Nga na dyan yung masakit ano kasing-kasing. Na di panahon nga matangdag. Ang masakit ang daghan. Hurt ang daghan. Hi guys! Masang gabi ng taran. Iagahapon ko na rin sa Valencia. Dari mi sa Valencia magpasko. Ay sa ako si Ate Ali, di man sila mo ari. Sila mo ay nabili nito sa Alisyalo, sila mingaw sila dito. Di abot sila mo ari o pare yun. Dito na kung sila. Nanay o si tatay, ugma to sila mo ari. Nza. Ang malaginggi, inan si Ate Ali o si Aisa, pare yun nalaman para bibo po dari. Di man sila mo ari, dito na kung sila. Mingaw wag ilang Pasko, tas sila lang duha dito. Naseleksi na naman dari, ang iban kahapon. Mingaw si Aisa o si Ate Ail tas Alicia, sila lang duha. Maghinagtag to sila yan nagka Bansingko. Kaya paaban na po dari, di mo panuuban. Saan po nila, kaya di manuuban. Dahil sa programa, okay ra kay nakapos siya ka o galingon pamadyo. Kuwan bagang Pasko mingaw. Kaya wadas limuil. Pero okay ra. Kaya masing sunod Pasko mag-uba na mi at nukos Manila. Hinaw ko. Hindi ako si Canflor. Daris ka na naibay ni Imi nga ito giba trabaho. Mga dyan pala rin ka na hamama. Dagko na sila gagay sila kuya. CR na may kuwang. Yan kaya sa pagsahod. Dahil na dyan magkapatrabaho ka sa rekorta. Sino? Ganihang adlaw matod ako ka ng nai ospital Daris Valencia. Kaya atro ko magpa-laboratory sa karang nai pro time. Magpa-laboratory mo ko kada buwan. Tataganan mo ko schedule sa ang doktor, si Dr. Luna. Tagaran ko na dyan schedule nga. Maunang adlaw magpa-laboratory. Anja, agresulta sa laboratory sa pro time. Diha man nahibaw ano karang nai ang dugo sticky ba or labnaw. Wa ako nakapa-laboratory kay wa ko kasabot sa lawas kapoy. Sige ra ko lubog-lubog karong adlaw lagi ako nahimo. Higda, kaon, higda na pod. Kay kapoy ng lawas. Ibate ko kakapoy karong adlaw. Wa ko kasabot sa lawas. Unsa karang nay agang daghan dari sakit. Na ini ginawa sakit. Bawa nga na ni. Katong dito ko sa Manila, katong nagpa-check up Miss Philippine Art Center. Mutokar din ang sakit sa daghan. Nga ini ginawa sakit. Sa huot. Huot ini ginawa. Huot sa daghan, sa sakit. Naman yung gibadusan. Ganaam gihapon. Bawa sana ini, parang huot siguro ni. Raning obserbahan o kanang naay dito sa mawa naghapon mo sakit kanang ini ginawa nga na magpadana ko emergency dara ko ospital dari ini ginawa na lagi huot tagang daghan wa mo koigi kanang problema nga na dyan yung masakit ano kasing-kasing na di panahon nga matangdag ang sakit ang daghan huot ang daghan. Gino na ito bahala. Kay, kinabuhi, di man nahibaw lagi. Nagaliban nga. Nangamatay na ngaway mga sakit. Kaya nangamatay na pa sa nagkalita. Naggrasya. Ginoo na bahala. Daan maulian lagi ni. Alam mo yan po nga maulian. Nga di na mo sakit. Ini ginawa. Kaya arong di na ako magpadagi emergency. Dito na sa Manila. Katulong ka check up sa Philippine Art Center. Karon na yung kumaingani, sakit ang daghan, sakit ini ginawa. Pero sa una rin to. Wala po balik, taad-taad na. Karon na pa siya rin balik. Ako kayo ba nga nun eh. Huwag man tapo ko na stress. So ako yung ginahana nga problema. Ito karon sa sagdaha. Okay rin eh. Kawa mo kumadlo kay nga naman din may sakit sa kasing-kasing. Naman din panahon nga. Nga na, kung sakit ang daghan, di ka ginawa. Kapila na ba sa kunang emergency kaya naman siya ko ginawa.
Katulad sa agyan, lisod akong ginhawa na ito. Mga gina akong emergency. Di sakit agang daghan. Sa karon na, iwan ka sakit. Araw mangyampo sa Ginoo. Maulian rin ni. Kaya araw, di na kumatog emergency. Kanihin ko ni ate, uniin mo yung kuya, ang sakit ang daghan. Kasi ate, naingan nga matog ng emergency. O araw pag-hospital dari, di ura. Bas hindi ako ka na may maulian ra. Ganyan naman yung tulong-sungod. Ang sakit dari. Hindi ginawa. Ikatong na pagkamayo. Hindi pagas ka sugurad ito pa emergency kay wala dyan na makaya. Grabe dito lisira kang kayamtang. Gusto dito ko ginawa. Pero po ano to? Lisir ko ginawa. Hindi sakit sa daghan. Hindi lagi lalim ni Messi kasi kasing-kasing. Kaya magtukar-tukar. Na isahay. Okay at ang kayamtang. Nga. Warag-wa lagi bati. Karong adlaw dyan. Nalunsa ko. Sigurad ko kato gani ha. Pagkabuntag. Sila. Naligo sila dagat. Ako naligo. Dito ko sa kwarto ng hinahigda. Kaya kapo dyan ang lawas. Sa pagkaunto. Pag magpalaunto. Tuog na po sa kwarto. Hapon po ko ng mata. Sakit man sa po kong nagkakan. Pero, chat ko sa ang doktora. Si Dr. Luna. Kaya sa una, ang naigibati na pagpungan nga sakit agang daghan. Nasa sigarsita nga tambaw. Mao ko na ang inunog ka nang naay mutokar ka ng sakit. Ang kanang ang Dr. Luna, buta man nakaadyo. Huwag po kumadlot. Sige nga niyang kayantang. Nga, mutokar lagi ng sakit agang daghan. Kaya nga lagi ng sakit sa kasing-kasing. Nagali, uban nga masakit ng kasing-kasing. Parang cardiac arrest nga na. Matay na. Di lagi ay hibawan natin kinabuhi. Oo nang ampo kasi kiraunay nga. Tagaan pa tang taas ang kinabuhi. Ako karong Pasko, ako na yung ipangazo ng regalo. Ang maangkin nga na. Katong naslagay nga, nag-vlog ko nga, ang gibirangan sila mo nga, magpapalit ko iPhone 15 Pro Max. Binuang na po guys. Kung tinto na ko sa cellphone. Nagharap sa mga doon nga regalo karong Pasko. Kung ano dyan ka na na maadyo gang sakit. Mawara dyan na. Tay, hindi lang ilalim ni sakit. Ako na pang lingaw-lingaw ni ang sakit. Kana lamang na ipanahon nga. Ngaron. Buto ka na kaya kung sakit bagang daghan nga na. Dapat nga ako kayo umata ko na ganang nga o isagansa. Pero kung sakit ko zaha. Ako man gibat ang hapras gani ha. Ginawa na ko bahala o karang ngay sa itang pagbuot kay kaya nga itang kinabuhi sa kalimutan. Ginawa naman siya ng buot sa ating kinabuhi. O karang ngay kung saan niya ko nagatang kinabuhi. O taga mo patagtaas na kinabuhi. O kung saan niya ko nagatang kinabuhi. Ginawa na ng buot. Bisag sa orasa. Pwede na mahitabo. Oo na magampo naman sa taga-nunay. Ang open heart surgery, di na alalim. Kay, ang yung kinabuhi, di ha, 50-50. Bing na naman ko sa doktor. Yung open heart surgery ko na lang, di siya makasure nga kung ang bagahang pag-opera. Successful. Kaya ng open heart surgery, 50-50 agi mong kinabuhi. Baka kayo mahubuhi, baka kayo naman. Dagan ang pinagpa-open heart surgery nga successful lagi lang pag-opera. Dagan mo po yung mga nakaila nga pag naman na nag-opera, okay kayo lang kahintang. Unda, napiiban na pag mag-opera, nabas ka grad ka-result, gawa na yung tonsils. Nga na. Pero pagbutot sa Ginoo, nga may mahitabo sa imong kinabuhi, nga nag-opera ni mo, okay tanan, wala rin maadyo gasan. Pero ako po nakadesisyon o ka nang ay magpo-opera pa rin sa dubi. Kaya ko lagi. Pero sigura, dagang ko'y sakit. Kani ang sakit, naman gisalig sa Ginoo. Siya na bahala dahil. Kay, mas ang ginang nga, kanunay nga. Di ko masagdan sa Ginoo. Kani ang ibati ron, ang sakit ang daghan, mawara gini. Natingarang, kung rin kaning kalit rin eh. Kung ba't ko ginang nga nga utang.
Ay, talaga. Natingnan ako rin ka ng kalitra. Sakit ng ginawa ko na, lahi man. Pero maulian lagi nih. Yang pura na nga maulian eh. Sige guys. Magkita-kita at taong ako. Merry Christmas isang tanan og advance Happy New Year. Sinakuratan ka gilak niya. Wow, maganda. Pagkaudto man eh, sakit na raan. Magpapatog siya. Pagkaudto na ng sakit na raan. Taas Tawag mo na ng ko. tug, no? Tanaw ka naman sa kwarto? Ang taas ang tug. Hindi, may tukong siya. Paglangaw na mo, natug man to. Hantod, pagkahapon na tug siya. Nagtagpukahon. Kaya na ako nagtug. Nag-edit ko dani, siya tug na. Sa hantod naman ko edit. Nag-save na lang ako, nag-upload na lang ako tug hapon. Naglakaw na lawan may adto. Motong kari lagi. Hapon ako nakamata. Nanadyo rin isa. Huwag may ice cream. Yung sakit ang daghang ganihan sa. Tuwog ra ko. Kasi Pagkatan mo. siguro to sa kabugnaw, siguro. Di po, kasi ganun mo pabugno daan eh. Dag ang mga dog, dag ang mga bata. Wasa ko, mas kaya mo kung inotonik sila. Kaya ikaw may ang nurse. Tapos ili, nabaligid ka.